Okay, thank you so much, Yusek Vergere. Ngayon naman po kumuha tayo ng questions mula dito sa ating kasama dito, si Manny Vargas of DCWB. Sir, good morning po. Kay Secretary Anyo, kay Cabsec. Sir, yung nasabi po tungkol sa mga stranded, ano po ba yung kailangan ng mga stranded na gawin, ipakita para sila po ay payagang makapagbiyahe? At kailangan po ba nilang magpakita ng IDs na mayroong proof of residency nila para sila ay makauwi? Kasi may mga information po na halimbawa, meron pong tao na nasa Northern Luzon, pero taga dito sa Metro Manila, hindi po makapagbiyahe. At the same time po, kung sakaling walang sariling sasakyan, mananatili ba muna siya roon habang meron tayong enhanced community quarantine? Okay. Lilinawin ko lang muna yung definition ng stranded. No? Ang stranded, ito yung person or group of persons who are already on transit going home. For example, the group of young students na mayroong activity in-attend dito sa Northern Luzon. 9,000 sila lahat. Nakauwi naman yung iba, but nine students with their teachers got stranded because hindi kasi sila gumagamit ng airplane. No? Sila ay nag-by land, pagkatapos nag-roro. So, inabutan sila ng lockdown. Yun ang stranded. Yung mga tao na nag-aaral sa Manila, tapos gustong umuwi ng probinsya, hindi stranded yon. They have to stay where they are because that is the rule of the lockdown. Kaya yung sinasabi nating 3 bus na nagbibiyahe, nung nag-lockdown, nasa bandang Bicol na sila from Manila. And they have to be allowed to go home. So sila yung stranded. Mayroong mga tao naman na sabi niya ay nandito siya sa Manila, tapos mayroon siyang namatay na kamag-anak sa probinsya at gusto niya umuwi doon, stranded. Hindi yun stranded. No? So, lilinawin natin yung definition of stranded. It's very easy. At pagka stranded, we will allow them to go home. Yung mga foreign nationals na gustong umuwi sa kanilang country, iba naman nag-choose na mag-stay na lang where they are, doon sila mag-quarantine. Pero yung uuwi ng kanilang bansa, their foreign nationals, we regarded them as stranded. Kaya pinapayagan natin sila. Thank you. So, Cabsec, sir, meron na pong utos na lumabas para sa mga government offices na magtipid po sa tubig. Pero ano naman po yung payo ng IATF sa mga kababayan natin na, yes sir, yung meron pong memorandum para po sa yung pagtitipid po natin sa tubig, conservation ng tubig. Paano naman po yung dapat gawin ng mga kababayan natin para po makapagtipid ng tubig in the midst po na kailangan nilang maglinis ng paligid at palagi ang po maghugas ng kamay, especially yung panahon ng tag-init? We are now actually nasa summer season na tayo ngayon. No? This is a fire prevention month. And obviously, we need to conserve water. But because we have a lockdown, especially in Luzon, mas lalong lalaki yung pangangailangan natin sa tubig. Kaya nananawagan tayo sa ating mga mamamayan na magtipid sa tubig, but of course not sacrificing yung hand washing. So this is an appeal to everyone because, as you know, mas kailangan lalo ang tubig ngayon at alam din natin na mababa din yung level ng Angat-Dam, especially in Metro Manila. Sa outside of Metro Manila, hindi naman talaga yan actually problema eh. So dito sa mga residents ng National Capital Region, kung po pwede talaga sana, ay wisely at judiciously ang paggamit natin ng tubig. Siguro alam naman natin, matatalino naman ang Pilipino. Sabihan mo lang na itong kailangan natin gawin, susunod naman yan. So we don't have to, alam mo na, yung detail yan. Sabihin lang natin na ibalanse po natin, gaya ng sinabi ni Sec. Anyo. Matalino ang ating mga kababayan. Sir, last 2 questions po kay Yusek Vergere. May mga natatanggap po kasi kami na mga paghingi ng tulong para po sa mga kababayan natin. Number 1 po, yung may mga nagtatanong, paano daw po yung mga relatives nila na nade-deny na raw po sa mga hospitals. May pinadala pong message sa amin na yung isang taga Cavite, yung kamag-anak niya, pwede po na asikaso nito pero sigurado may iba pang cases.
na hindi po tinatanggap sa hospitals because of nagkakaroon ng problema na sa facilities, availability na facilities. And then secondly, Yusek Vergere, ma'am, meron na pong in-announce ng FDA na may approved test kits for commercial use. Ano naman po yung dapat malaman ng mga kababayan natin? Number one, para po maiwasan yung peking products na ito o kung may mga peke pong lalabas. And then at the same time po, para masigurong legitimate or tama yung mga results na makukuha nila. Kasi po, bago lahat tayo dito eh. Thank you po. Those questions. No, unang-una po, yung mga tinatanggihan ng ospital, sana po maklaro po natin kung ano po ang circumstances, kung bakit po tinanggihan ng ospital. Meron po tayo yung pinapatupad ngayon ng mga pamantayan at patakaran ukol sa mga taong dapat lang i-admit sa ospital sa ngayon ng sitwasyon natin. Unang-una po, ang mga tao po na may severe na mga symptoms o di kaya sila po ay elderly o kaya ay may underlying conditions or high-risk pregnant na may mild symptoms. So pagdating po sa COVID-19, yan po ang ating mga tinatanggap sa ating ospital. Atin na pong binibigyang tugon, ito pong mga nababalita at naobserbahan na napupuno na ang ating mga ospital. Sa katunayan nga po, na i-announce na po kanina ng ating Secretary of Health, UPPGH already has agreed to become our COVID-19 hospital. They are slowly transitioning para po magamit na natin sila in the coming days para specific lang for COVID-19 cases. Ang ating pong iba pa ring ospital, katulad ng Lung Center, meron na pong dedicated wing para sa mga kasong ito. And also, ina-assess na po natin ngayon yung ating N. Jose Rodriguez Memorial Hospital doon sa Caloocan para ma-equip natin para maging hospital din specific for COVID-19 cases. So, ito pong lahat ay mangyayari sa mga susunod na araw. So, yun pong mga tinatanggihan apparently, sana malaman po natin ang circumstances. Itawag niyo sa hotline namin para mabigyan namin sila ng karampatang solusyon o response dyan po sa kanilang inirereklamo. Pangalawa po, yung pong sa ating mga testing kits, meron na pong naaprubahan ng ating Food and Drug Administration na 4 na testing kits na pwede na pong gamitin for commercial use. Ngunit gusto lang natin paalalahanan ng ating mga kababayan. Ito pong testing kits na naaprubahan ng FDA para sa commercial use ay maaari lang gamitin sa ating mga ospital o laboratorio na may kapasidad para gamitin ito. We need a molecular biology laboratory para gamitin po itong mga testing kits na ito. Hindi po ito basta nabibili sa mga supermarket o sa drugstore at gagamitin sa bahay. Kailangan pa rin sa ospital gagamitin ito. Ang kagandahan po nito ay mas marami na pong ospital ang maaring makagawa ng testing dito sa ating bansa. Okay. Ngayon naman po, phone-in questions ulit. Para ulit kay Yusek Vergere. This is from Sofia Toma Cruz from Rappler. Yusek Vergere, we've been receiving reports on the ground that PUIs who get tested still haven't received their test results for almost a week now. Why is this so? Is there a backlog in RITM? If so, how much? And what's RITM's current testing capacity? Yes, ma'am. Maganda po yung tanong nyo, no? Kasi marami na rin pong nagtatanong at maraming nababahala. Ang sinasabi po natin ngayon, gusto natin maging straightforward, we are being challenged right now with our testing capacities, our laboratory capacity. So simula pong nakakuha tayo ng ganitong mga datos, simula po nung nakuha natin itong mga reports na ito, nagkaroon na po ng pagmomobilize, no, ng mabilis. Ang ating subnational laboratories ay binuksan na, binigyan na ng mga reagents at testing kits at nag-uumpisa na ho silang mag-test. Dito po sa atin sa Davao, sa Cebu, sa ating Baguio General Hospital, ang ating San Lazaro Hospital, ang Lung Center of the Philippines. Sa katunayan po, ang ating mga laboratorio rin na malalaking ospital dito sa Metro Manila ay minumobilize na natin. Pupuntahan ho natin mamaya, may team tayo na pupunta sa 5 malaking ospital dito sa Metro Manila para po makita natin if we can already extend our capacity to them para makapagtulungan with us. So, yun pong mga nababalita na medyo may delay. Totoo po iyon. We are being challenged right now, but we have already tried to facilitate para po mapabilis at saka
mai-spread po natin ang capacity sa mga different facilities natin para bumilis po ang testing natin. Opo. Ma'am, follow-up question lang from Tina Mendez of Philippine Star. What is the government's contingency plan in case Metro Manila hospitals reach full capacity? Yes, ma'am. The contingency plan is really, agree po kami sa private sector, pinag-uusapan na ngayon, is really to have a dedicated COVID-19 hospital. Not just one, but hospitals that can be situated in strategic areas of the country. Pag nangyari po ito at nagkaroon na tayo ng COVID-specific hospital, mas spread out po yung ating mga kaso, no? Mapupunta na po lahat sa COVID-19 hospitals natin at madidecongest po ang ibang ospital para tanggapin naman po nila ang non-COVID hospital. So hopefully po, ito po yung ating pinaplano and hopefully it will work for all of us. Opo, ma'am. And another follow-up, Yusek Vergere from Joyce Balancho of DCMM. Kanina po may mga nabanggit na kayo na mga COVID-19 hospitals. Ma'am, paano naman daw yung mga PUIs and PUMs, saan po sila dadalhin? Ganun pa rin po ang patakaran natin. No? Hindi po tayo nagbabago ng proseso sa ngayon dahil meron na tayong dinedesignate na COVID-19 hospitals. Ang sinasabi lang po natin, pag nagkaroon na po tayo ng specific na ospital para sa mga kaso ng COVID-19, lahat na po ng iniisip natin na sinususpetsa at kasama dun sa ating criteria na kailangang matignan sa isang ospital ay doon na lang dadalhin. Mapaprevent na ho natin ang mix of patients sa iba't ibang ospital natin. Madidecongest na rin natin yung mga ospital natin na kailangan naman natin para sa non-COVID cases. So, PUIs or PUMs, and actually PUMs po hindi natin dinadala sa ospital, sa bahay lang. Yung mga patients under investigation, severe cases with underlying conditions, dyan na po natin uumpisahang dalin mga bagong matatala natin na ganito sa ating mga COVID-specific hospitals. Okay, sorry, Yusek Vergere, marami rin po tayong questions for DOH. Another follow-up from Angel Ronquillo of RMN. For Asek Vergere, sa Japan may case doon na after recovery ng COVID patient, nung tines ulit siya, nag-positive na naman. Sa atin ba sa Pilipinas, yung mga recovered patients ay minomonitor ulit para malaman kung talagang COVID-free na sila? Yes, ma'am. Meron ho tayong protocol, no, na kapag ikaw ay COVID positive, tapos po ay wala na kayong simptomas, maaari kayong pauwiin, but we still continue self-isolation for 14 days. But what's important is after 14 days of being tested positive, kailangan matest kayo uli para mag-negatibo po kayo. Okay, thank you, Yusek Vergere. Ngayon, balik po tayo ulit sa MPC, Vance Fernandez. Yes, sir. Good afternoon pa, o good morning. To CABSEC. CABSEC, regarding dito sa PPP program ng ating pamahalaan, tuloy po ba ito hanggang ngayon? Kasi alam naman natin na maraming may hirap ngayon in time of this crisis na nangyayari sa ating bansa. May mga ginagawa na pong hakbang ang DSWD tungkol dyan. At hindi lamang sa PPP, kundi pati na nun sa mga senior citizens at iba pa mga tinutulungan ng DSWD na mga yung regular clients po nila. Kasi marami naman po tayong mga tinutulungan mula sa iba't ibang mga programa ng DSWD. So may mga ginagawa na pong hakbang ang DSWD para mapanatili at matuloy natin in a way na protected din yung ating mga social workers, no, at ma-exercise din po natin yung social distancing. So sa susunod na mga araw ay maglalabas po ng mga guidelines at directives po ang DSWD, si Secretary Bautista. Lagi naman po namin pinag-uusapan yan sa IATF. So when the time is right, maglalabas na po si Secretary Bautista ng mga guidelines niya para dun sa mga regular clients po ng DSWD. Mga kailan kaya to, sir? Nakausap ko kasi si Sec Bautista, may mga kagabi, no, during the meeting. So may mga fina-finalize lang po sila sa lalong madaling panahon. Sir, some of the SS pensioners are still awaiting. May nagagawa po ba ngayon ng SSS para maibigay yung kanilang mga pensyon?
Kinakausap din namin ang SSS dito, no? At siguro hintayin din po natin yung announcement mula sa SSS. But yes, SSS is also one of the offices, no, na kinakausap natin tungkol dito. Sir, Actually, ano naman siguro ang general rule is lahat ng mga benefits, no, para sa ating mga kababayan, itutuloy naman natin, hindi naman natin pipigilan yan. Pero kailangan malinaw kasi, no, kung paano natin gagawin ito in light of the COVID-19, no, na dapat ma-exercise yung social distancing, dapat hindi rin ma-expose sa dangers yung ating mga fellow government workers, di ba? Or mga social workers natin. So, kailangan maayos lang natin. But ang assurance po natin is those who regularly receive benefits from government will continue. Hindi naman po pipigil yan. Inaayos lang natin in a way na safe po lahat. okay, on another issue. Sir, I will not pinpoint any LGUs, but my question is about LGUs. Sir, may mga LGUs na dumadaing na sinasabi nila na naubusan na daw sila ng budget when in fact, malaki yung kanilang sinasakupan para sa kanilang itong mga constituents nila, siyempre nag-aabang para sa kanilang tulong. Now, will the national government, try to help them also? Oo naman. Of course, Even, let's say, sir, may I no, interfere? wait. Sige po. May I interfere? Kasi malaki na yung nasasakupan nila when in fact they're giving a big amount for their supplemental budget. Now, eto dadaing sila. Hindi. Ganito naman yan. Alam naman po namin sa national government kung magkano, no, ang sa bawat LGU. No? Alam naman po namin, we have the data. So alam namin kung magkano yung kaya ng LGU, yung capacity ng LGU. Down to the last LGU, alam namin yan. No? So alam namin anong kakayahan nila, alam namin kung magkano ang kaya po nila. Given that, nandito rin yung national government to help. No? So the LGU being the frontliner, sila ang mauna, no? Using their quick response fund, which alam naman din namin kung ano yung quick response fund po nila. Tapos augmentation at tulong ay yung national government papasok to augment and help the LGU. Kasi frontliner ng LGU. Yung sistema in place na po yan. Yun lang, that's why we need better coordination, yung magandang coordination with the LGUs. At maraming mga LGUs, no? Maraming LGUs are doing a fantastic job and we commend them for it. Alam po namin ang sakripisyo po ng mga LGU. Alam namin, kinokomment po namin sila sa lahat ng ginagawa nila. And the DILG is here to help. Magtulungan lang po tayo. Yun lang naman ang message. Yes, sir. Para po kay DOH, Vergeri, okay. Ma'am, are you amenable of online consultation? Kasi alam po natin, we should stay at home. Yes, ma'am. Meron po kaming ngayon hotlines ng DOH kung saan po tinalaga natin ito para makatawag po ang ating mga kababayan na may mga questions regarding regarding the situation, tungkol po sa mga inyong nararamdaman, at iba pa hong impormasyon na kailangan nyo. Maari lang po kayong tumawag sa 1555. Yan po yung isang hotline. At yung isa ay is 894-COVID. Okay, thank you, ma'am. Sir, kay PNP Chief Gamboa, sir, may tatanong lang po ko. Last time, dumaan po ko going to San Juan. Ang sabi nila sa akin, hindi daw ako pwede pumasok. When in fact, boundary lang po siya ng Manila. So, I have to go to the market and the groceries. Hindi po ako pinayagan. Okay, first, San Juan, sir. are you presenting yourself as a member of a Ye- media or yes. the only authorized in Yes, the I family told to do? them. Okay, if your function is for the media, then dapat walang question. Once you present your company ID, then you should be allowed to pass. Second, if you are the designated person in the family who's supposed to go to the grocery or do the marketing, then it's also one of the acceptable exemption. Then you should have passed the checkpoints. Okay, sir. Pero ang sagot po sa akin nung PNP or that, I don't know, that's a soldier, no? Kasi nakapatig, sir. Sabi niya, utos lang po.
yun, mali nga ang interpretation eh. No? That's why kami sa PNP, we even disseminate on a daily basis. No? Kasi every time there's a new directive coming from the interagency, kung merong mga amendments doon, who can only pass, no? Because we keep on defining that in every interagency conference, then we immediately disseminate, no? Through our regional directors, and we already created a Viber group para mas mabilis ang dissemination. But as a general rule, pag ikaw yung designated nga ng family to do the marketing, to do the grocery, to buy medicines, then you should be one of the exempted people who should be able to pass through checkpoints. Thank you, sir. Okay, another phone-in question. Igawin ko na po lahat na pong ito kay Yusek Vergere from Joseph Morong of GMA News. Yusek Vergere, do we know the extent of contamination of COVID in Metro Manila? And another question, are we looking at a more aggressive approach to testing, say magbabahay-bahay sa mga areas where there is a concentration of confirmed cases or a high number of PUM? Yes, ma'am. Unang-una, yung sa tanong, extent of contamination, what we know for now is, and basing it on facts, would be the data o yung mga datos po na pumapasok para po sa mga kasong nagpo-positibo. As to the extent of contamination, yan po ay hindi ko masagot, no? Kasi ang unang-una, droplet infection, it lands on surfaces. But if you find a positive case, nakapag-disinfect ka after 24 hours, that's okay already. Ang virus po, it doesn't stay that long na maglalast for how many days. Pag nagland po sa surface yung ating coronavirus, after 8 to 9 hours, wala pa nga hong supporting evidence talaga na accurate yung information na yan, ay wala na po yung virus na yan. Also, kapag nag-apply nga po kayo nitong tinatawag natin ng mga disinfectants, pag nasa bahay kayo, kahit po yung household bleach pwede, after 24 hours, you can already use the space or the unit kung saan meron naging positibo ang kaso. Okay, and ma'am, another follow-up. How many testing kits do we have? Sa ngayon po, meron na hong mga pumasok, no, na mga donations coming from different partners and from the Chinese Embassy. Meron ho tayong pumasok na 2,000 galit sa Mammoth Foundation. May pumasok pong 1,000 kits galing po sa South Korea. Meron hong papasok sa Sabado ang dating 100,000 kits galing po naman sa Chinese Embassy. At marami pa ho tayong inaasahan ng mga donasyon ng mga testing kits dito sa ating bansa. Ma'am, from Rosalie Cos of UNTV, Yusek Vergere, ano po ang gagawin ng DOH doon sa umano'y nawawalang pasyente sa Quezon City na nag-positive sa COVID pero tumakas? Paano siya malolocate? Nakikiusap po kami, no, sa ating sambayanan. Nakikiusap din po kami sa ating mga media practitioners. Sana po i-verify niyo muna po sa amin kung totoo yung mga tumatakas na pasyente because it's really scaring our community. Katulad po kahapon, may naitala na may nakatakas daw apparently na pasyente sa General Trias Cavite. Nung chinek po namin sa data, the specific name, yun pong profile ng tao, wala po kaming ganun sa listahan namin. Kaya agad-agad po kami nagpalabas that was fake news. So ito po ngayon, ipadala niyo sa amin itong profile, ipadala niyo sa amin ang information, and we will be verifying this immediately. And immediately post kung totoo man po ito o hindi. Ma'am, and last follow-up na lang po, Yusek Vergere, what is the status of PUIs in the regions? Is there a possibility na may mga positive doon considering walang testing doon? Hindi po walang testing doon, ma'am. Kokolekta po tayo ng mga specimens dun sa mga taong katulad ng sabi natin ay kailangan na matest, no, dun sa ating mga regions. Meron na rin nga po tayong na-mobilize sa subnational laboratories kung saan pwede na rin po tayong magpa-test. Ang sinasabi ho natin, ang ating mga kaso ngayon or mga patients under investigation ay malaki ang porsyento na nandito po sa atin sa Luzon area. Sa regions po natin, about 20 to 25% of our patients who we are monitoring are there. So kaya nga po araw-araw kinakausap na rin po ng ating
Secretary of Health, ang ating mga regional directors, ang ating mga EXECOM members na in charge dito sa mga lugar na ito para po mapag-igting pa natin ang ating surveillance and of course the capacity to manage our cases there. So, iniimbitahan po, kung if I may take this opportunity, ma'am, imbitahan ko lang po lahat po ng sambayanan, no, and even our media practitioners, please join our DOH PH COVID-19 Viber community para ho nakikita nyo araw-araw ang aming updates at saka fact checks. Kung meron ho kayong mga information na nakakalap at gusto nyong i-verify, you would find it here because we immediately verify news that we get from social media. Okay, thank you, Sec. Vergere. And for CABSEC Nograles lang po, another question from Rosalie Cos. Sir, may susunod pa po bang IATF recommendation sa Pangulo? At ano po ba ang worst case scenario? May mas mataas na alert level pa po ba sa sub-level 2? At ano po ang magti-trigger para rito kung sakali? May IATF meeting po kami pagkatapos po nito. So, tingnan natin kung after the meeting, magbibigay ba kami ng mga panibagong guidelines after the meeting. So, may marami kaming pag-uusapan. So, kayo po, kung gusto nyo sa evening or gusto nyo sa morning natin i-announce, it's up to you kung ano gusto niyo. But may meeting po kami ngayon. Okay, back lang po tayo kay Maricel Halili again of TV5. For Yusek Vergere, ma'am, mabilisan lang po. Ma'am, are we capable of doing a more aggressive testing for yung mga COVID-19 positive like yung mga bahay-bahay na test? Natin, ano? And in other countries, though it has been done, like in South Korea, they did mass testing, pero ito po ay meron silang capable ang kanilang health systems at capacity for that. Sa ngayon po, hindi pa naman natin nakikitang kailangan natin gawin ito pong mass testing na ito. Ngunit of course, nandyan po yan sa ating talaan, nasa mapa, nasa radar, kung sakaling dumating yung panahon, we have enough resources, the government can do it, and it is already imperative for government to do it. Gagawin po natin yan kung sakasakali. Ma'am, yan pong 8 patients na naka-recover from COVID-19. Ano po yung nakikita natin na common denominators nila, common factors, bakit po sila naka-recover? Oh, well, most of them, ma'am, do not have underlying conditions. Most of them are not in that age group na medyo vulnerable na. So ito po yung mga common denominators that we can see among all of these 8 patients who have recovered. Yusek, marami lang po nagpapatanong from netizen yung alleged preferential treatment daw po dun sa ilang politician na nakapagpa-test ng COVID-19. The likes of Senator Zubiri and his wife na asymptomatic naman daw po. Ano po ba yung policy natin? Bakit po napayagan daw sila na mag-test despite the lack of test kits? Klaruhin lang po natin to, ma'am. No, matagal na po nating sinasagot to for these past days dahil nga po marami pong nai-issue tungkol dito. Unang-una po, nung ginawa po natin ang mga test na ito sa ating mga high-level officials, ang ating pong testing or ang ating diagnostic criteria ay hindi pa nababago. If you will take note of the chronology dun po sa mga polisiyang inilalabas namin, atin pong binago ang aming criteria for diagnosing, for identifying people na i-admit o kaya ay itetest. Mula po nung araw na yun, hindi ko po matandaan if it was March 16 or earlier than that. Pero po, ito pong mga na-test natin na higher level officials during the time ay nakapasok pa po sila dun sa criteria natin. Ibig sabihin po, kasi dati, kahit po walang simptomas, basta may history of exposure, basta may history of travel for the past 14 days in a country with localized transmission ay tinetest natin. So lahat po nung na-test natin na higher level officials during that time ay po, pumasok po yan sa decision criteria natin. Salamat po. Another phone-in questions. Pasensya na po sa ating mga officials. Marami talagang tanong ang ating mga kasamahan. From Julie Aurelio of Inquirer for CABSEC Nograles, did the IATF approve SFA Locsin's decision to cancel all visa issuances for foreigners and ban them? Yung pronouncement ni SFA was based on mga data na pinrovide ng IATF sa kanya.
Okay. And sir, another question from Rose Novenario of Hataw. I think this is for PNP or DILG. Ano po ang gagawin ng pamahalaan sa mga ulat na nagiging bayolente na ang mga nagugutom na maralita bunsod ng sitwasyon ngayon? Paano po may iwasan ang mob rule kung mabagal ang pamamahagi ng pagkain sa mga pamayanan? First, yung mga lumabas lahat na mga balita kahapon were all fake news, no? And I have already tasked the anti-cybercrime group to trace them. But again, this is a warning to everybody because based on the revised penal code, as amended on stiffer penalties under Republic Act 10951, you can be punished by disseminating, posting fake news. No? So again, we discourage people to do this. Hindi kayo nakakatulong. No? But the Philippine National Police will go after you. No? So wag nyo kaming subukan at hahabulin namin kayo. No? And as a matter of fact, my directive to the anti-cybercrime group and the different regional directors, magsample tayo, no? Para makita ng publiko na kaya nating mag-aresto at mag-file ng kaso pag nagpo-post o baka nagpo-post ng fake news. Okay, another phone-in question from Karen Lerma of Reuters News. What is the status of supplies, meaning masks, PPEs, respirators, and do we have local manufacturers, and how about bed capacities of hospitals? They said they feel they are on their own. For Yusek Vergere, ma'am. Yes, ma'am. Ang status po ng ating mga personal protective gears, meron po tayo mga parating na donations din po galing sa ating mga partners, private sector also, and other countries. Nandito na po, ini-inventaryo na po natin at ito po will be rationally allocated. Ibig sabihin, lahat po ng mga nangangailangan ay pipilitin natin matugunan ang kanilang pangangailangan, even local government hospital. So, ang amin nga pong hiling lang, sana po dumiretso po sa tanggapan ang kanilang tawag. Huwag nang po natin i-post sa social media because it adds to the fear of people na nawawalan tayo ng mga ganitong mga kasangkapan o gamit. Tumawag po kayo sa amin at titignan ho natin kung paano natin matutugunan ang inyong mga pangangailangan. Okay, thank you, Yusek. For Secretary Anyo po, while the government called for social distancing, what measures have you implemented to keep our inmates under the BJMP and provincial governments free or least susceptible to COVID-19? Will you move for their possible recognizance? Unang-una, sa ngayon, ang ating lahat ng prison detention cells ay COVID-free. So actually, this is the safest place now. We will not allow anyone to enter the prison and detention cells. Lahat ng bibisita dyan ay pinagbawal na natin. At kung may ipapasok na bagong inmates dyan, they will undergo mandatory quarantine bago ipasok sa loob ng kulungan. So if we will not allow anyone to enter, yung mga unauthorized na papasok dyan, we are sure that they are 100% safe. And for, thank you, sir. For Cabsec Nograles from Melo Acuña, I learned Jacma will donate 500,000 face masks and several thousand test kits. Other groups have also signified their intention to help. Please tell us how this will be distributed. Meron kaming mekanismo, meron kaming may grupo within the IATF who's supposed to handle all of that, no? Yung pagtanggap at and then of course the allocation will be depende ka sa DOH. Gaya ng sinabi ni Yusek kanina, no? It will be done in a way na ano naman that would be based on science and evidence. Hindi ito basta-basta. So, ano yan? Sa needs basis, meron silang formula dyan. Okay. And another for Yusek Vergere. Ma'am, do we have total number of patient tested for COVID-19 in the country? Yes, ma'am. Meron po tayo sa ngayon no, na ating pinangahawakan ng mga datos kung saan po nakakapag-test na po ng
1,170 tests. No? Gusto ko lang kong ipaliwanag, ma'am, kasi this is taken out of context. Pag nagte-test po tayo ng COVID-19, hindi lang po isahang test ito. Halimbawa po, nag-test ng positive ang isang pasyente, pag nasa ospital na ho siya, meron pa ho tayong tinatawag na second and third test collection. Ibig sabihin, ang isang tao, hindi lang po isang test ang magagamit niya. So marami ho kasing nagsasabi na bakit nauubos, ito lang naman ang natitest. So pag bumilang ho tayo ng testing done, ito po ay isang tao na maaring magkaroon ng 3 hanggang 4 na testing, depende po sa kanyang kalagayan if he is admitted. Okay, thank you so much, Yusek Vergere. May questions pa po ba ang ating mga kasama dito ngayon? Last question from Manny Vargas of DCWB. Sir, magandang umaga po ulit. Sir, kanina po makikipag-coordinate yung mga health professionals po natin, health workers natin. Kasi po, may tanong pong pinaabot sa DCWB. Galing po kay Jason Macedonio, isa raw po siyang health worker. Sabi niya, paano kaya sa mga gaya naming health workers, 12 hours kaming duty sa hospital. Rider ako, gusto ko sanang isabay ang katrabaho ko dahil wala siyang masakyan. Hindi talaga namin alam ang gagawin. Hindi siya makapasok, mas malaking kakulangan nito sa amin dahil kinakailangan namin mag-extend kapag wala yung mga kasama namin. Rider meaning to say motorcycle? Rider po siya, sir. Gusto niyang isabay ito sa mga kasama niya. So Bawal- siguro, sir, bawal ang yun nga po. motorcycle. Ang siguro, sir, ang tanong po dapat siguro dito para sa kanila is, kanino sila pwedeng mag-coordinate para malaman nila kung saan sila pwedeng pumunta na may mga libreng sakay or para ma-accommodate Nag-announce sila. na kasi yung DOTR, di ba? At DOH, ng mga point-to-points. So yun, yung point-to-points, yun yung ating ginawang hakbang para matulungan ang ating mga health workers to get to work. Pero yung motorcycle, hindi po talaga pwedeng, angkas, hindi Sir, pwedeng can they coordinate mag-ride. with the LGUs para kung sakaling Oh, of course. medyo of course. malayo sila? Yes, yes. In fact, we encourage that no na mga LGUs na tulungan yung mga health workers. May mga LGUs are already 74 buses yung umiikot. si Sec Anyo po. Ang DOTR ay merong kinumisyon na 74 buses na umiikot yan at naka-announce yung mga pick-up points. So, coordinate lang with their LGUs and yung DOTR also ay na-coordinate dun sa mga hospitals din kung saan yung mga pick-up points. Huling tanong na lamang po para kay Yusek Vergere. Pinapabutin po ng mga kasamahan namin. Number 1 daw po, ano raw po yung mga ospital na pwedeng puntahan para magsasagawa daw po nitong mga COVID-19 test? At sabi po ni Ms. Nifa Ravelo, magkano naman daw po yung price ng approved na test kits at kung saan daw po ito i-charge? Kung ito po ba ito sa pasyente o pwede raw po bang i-charge doon po sa PhilHealth? Thank you po. Okay, wala pa naman po nung una, no? Nagsabi na tayo kung saan po tayo pwedeng pumuntang mga ospital kung sakaling nakakaranas tayo ng COVID-related symptoms at pasok po dun sa ating sinasabing dapat lang pumunta muna sa ospital para maiwasan ang paglaganap pa ng infeksyon. So, meron ho tayong levels 2 and level 3 hospitals. Pakiantay lang po ang ating announcement. Baka po mamaya pagkatapos ng meeting namin with UPPGH this afternoon, kung atin na pong sasabihin sa ating mga kababayan na maaari na kayong pumunta sa UPPGH at sa iba pa ho nating designated hospitals para doon na kayo titignan. Pangalawa po, magkano po ang ating mga commercially available na ngayon na mga lab test kits? Wala po akong impormasyon ukol dyan. Gusto ko lang paalalahanan lahat, ginagawa pa rin po ito sa isang ospital na may kapasidad ang laboratorio para gawin po ang mga test na ito. Okay, isang pahabol lang po kay Yusek Vergere from Agence France Press. Patanong naman po yung contact tracing ng mga Muslims na sumama sa tablay sa Malaysia. Nahirapan ata ang contact tracing. Ma'am? Yes, nakuha na po natin itong impormasyon na ito ng isang araw pa. At meron ho tayong isinagawang coordination with our Undersecretary dyan sa Mindanao area na siya po ang namamahala ng ating pagsasagawa ng contact tracing for all of these apparently 202
Filipinos na nagpunta po sa Malaysia at nakabalik dito. So nakikipag-ugnayan po tayo ngayon directly with our BARM, ang kanilang mga opisyalis doon para makuha ho natin ang mga datos na ito. And ma'am, super last na talaga, from NPR, what is the projection we're looking at given the rise of the number of cases? Ganun pa rin po ang sagot natin. No? Katulad ng sabi ko nung isang araw, nagkaroon na po ng modeling estimates ang ating mga eksperto kasamang World Health Organization na sinasabi at that minimum na sinasabi natin na reproductive rate ng isang taong may COVID positive case, maaaring makapanghawa ng 2, we are projecting, no, based on evidence, na maaaring umabot tayo ng 75,000 in 2 to 3 months kung hindi tayo gagawa ng maayos na pagpapatupad nitong mga stringent measures na ginagawa natin sa ngayon. Gusto ko lang hong klaruhin na mangyayari lang po ang pagtaas nitong bilang na ito sa ganitong kataas na 75,000 kung hindi tayo susunod sa gobyerno. Kaya nga po tayo nagpapatupad ng ating mga measures ngayon katulad ng enhanced community quarantine ay para maputol ang transmission and hopefully ma-flatten natin yung curve, ma-spread natin into many months ang mga kasong ito para mas makaresponde po tayo appropriately. Okay, thank you, Yusek Vergere. Now the last question from Vance Fernandez. Ato Cabsec Nograles from Tina Mendez of Philippine Star. Has the palace stopped President Duterte's 16 billion contingent fund and the 13 billion calamity fund for COVID? If yes, magkano po? Gaya ng sinabi ko, ayoko po pangunahan ang any announcement that will be made. I stick to what I said a while ago, na meron po tayong pondo at we will need the help of Congress. And the President has already assigned certain persons to talk to Congress on how we will work together to make these funds available for all of the needs na kailangan natin in all aspects, health, social amelioration, pagtulong natin sa ating mga kababayan, and even sa economic recovery. So, lahat po yan. Pero sir, still intact po ba daw to? Itong 2 lump sum? Basta yung pera natin is available, no? And we just need the help of Congress in certain... we'll make the announcement when it's... Sir, last na lang po kay Yusek Vergere. Sir, patanong po from GMA Lay Albis, sabi niya, ilang beses po, ilang test po ang ginagawa sa RITM? Nawala na. Parang nawala na po si Yusek Vergere sa ating line. Pero kasunod po ng ating IATF briefing ay ang Laging Handa program sa People's Television Network. Patuloy po tayong mag-abang sa ating mga kababayan. May statement po na po si... Ayan, magstay pa rin ang ating mga opisyal para sa Laging Handa program sa People's Television Network. Maraming salamat po.